So yan guys, meron tayong jelly na Okavango. So ito guys ay hindi umandar itong ating unit. So yan guys, papakita ko sa inyo kung bakit di siya umandar. So yan. Yan guys, so naka-on na yan guys. Ayan. So try ko na i-start yan guys. Pero wala pa rin, meron siyang lumalabas na BSG guys. Ayan. So ibig sabihin merong problema ito guys. Na konektado sa charging din sa konekto guys sa system, kasama din sa BSG yung alternator natin guys, yung fully drive generator. Ayan guys, ayan. So scan na natin para malaman natin kung ano, bakit hindi siya mag-start ating unit. Ayan. So kailangan tayo ng bulang kristal na gagamitin para makita natin guys kung ano naging sanhi ng problema niya guys. Yan, dito nyo na makikita guys kung ano yung unang mga trouble codes sa ating Geely Okavango sa ating customer. Ayan, tingnan natin, ang dami lumalabas ng mga fault codes. Ayan. So kailangan natin makita ito guys kung anong maging problema niya. Ayan yun sa ano yun, sa HCU. Ayan, pati DC-DC yan, lumalabas na current din sa EMS. Ayan, DC-DC inverter. Ayan, high to fault. So ibig sabihin may problema ito sa ating DC-DC internal. Ayan. So ayan guys, nakita naman ninyo. Ayan, may mga problema talaga sa ating DC-DC. So yan ang nakikita ko guys na problema. Yan, ayan BSG talaga, may lumalabas talaga yan guys. So ibig sabihin, kaya plano may andar itong unit na to. So nagkaroon ng problema ito sa ating system sa DC-DC. Ayan. So ayan guys, yan, in-scan ko ulit para makita. Ayan. So nag-delete ako guys. So ibig sabihin sa DC-DC may current talaga. So yan DC-DC ng current fault codes ng high voltage low. So ibig sabihin sa battery voltage low may problema siya sa DC-DC guys. So yan so yan, nandyan po yung problema talaga. So kailangan talaga yung palitan yan guys. So meron naman tayong ipapalit temporary para makita natin kung yan talaga yung DC-DC sir problema niya guys. Baka yung talagang problema ito. So papalitan ko lang muna ito ng DC-DC sir. Kabilang unit. Ito ay sa Okavango natin. Ayan, tatanggalin natin yan guys. So unang-una guys, tanggal kayo ng negative muna para sigurado. Ayan, yung sa may-ari yan guys, ating DC-DC. So yan, galing na sa ibang unit yan guys. So di ko pinakita kung paano ito ilagay yan guys. So visit lang po yan guys. Ayan. So try natin guys para malaman natin yan guys. Sa fuse naman, so tinignan ko na rin yan, hindi ko na pinakita sa inyo. So okay naman lang yan guys, yung mga fuse. So yan guys, tingnan na natin kung andar ba itong ginawa natin na ating solusyon, kung meron tayong solusyon. Ito yung problema sa ating DC-DC. Ayan, so scan muna tayo para magkaalaman na kung meron pa siyang fault codes. So yan guys, tingnan natin kung lalabas pa yun yung DC-DC kasi yun ang naka-create ng current. So internal yon. So tingnan natin guys kung meron pa. Yan, so select na tayo sa ating bulang kristal na scanner nating laptop para sa Geely. Yan guys, tingnan natin. So kailangan tayo mag-antay tayo guys kasi nag-loading yan guys. Ayan, parang marami nang mas okay. So ibig sabihin may chance na under pa itong unit natin kasi pinalitan na natin yan. So wala na yung DC-DC guys. Ayan. So ang fault codes na lang yan naiwan yan guys, yung sa steering. So wala namang kanyan guys, kinalaman doon. So damadali na yan guys, i-relearn lang natin yan. So tingnan nyo, wala talaga guys, okay na. So try natin to i-off guys. Off muna. Ayan, tapos sabihin natin start. Ayan, try natin start na. So ayan, baka na natin. Okay, ayan guys umangat na
yung ating RPM guys, nating digital. So okay na, mandar na guys. So confirm, yun talaga naging problema ating DC-DC. Sana meron ko natutunan sa aking vlog niya araw nito. Maraming salamat po. Yan, sa Mario's Garage lang po. Yan, ano kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mario's Garage lang po. Yan, bye bye.